ng mga nagbabagang balita. Meeting para sa pagsasaayos ng Carante Street sa Baguio City sisimulan na. Kawalan ng mga SK chairman sa lungsod ng Baguio ikinababahala ng SK at COMELEC. Tamang pagpapakain sa mga baboy, alamin. Trail run for a cause hatid ng isang grupo ng mga arkitekto sa Baguio City. Pagtitinda ng kakaning binungay katuwang sa pag-unlad ng ilang kababaihan sa Bolinao, Pangasinan. Mula sa RNG Broadcasting Center, ito ang Luzon Headlines. Magandang hapon, Northern Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Nalalapit na pagpila ng mga nais mangandidato para sa darating na barangay at SK elections, nagbabala ang COMELEC sa mga planong maging nuisance candidate. Ipinaalala rin niya ang mga kwalifikasyon ng mga tatakbo. Narito ang report. Matapos ang halos 2 taong extension ng panunungkulan ng mga naupong barangay at SK officials na naluklok sa pwesto noong 2018, magbubukas na muli ang COMELEC para sa mga nais na maghain ng kandidatura para sa December barangay at SK elections. Isa sa mga babantayan ang mga lalabag sa Section 69 ng Omnibus Election Code o mga nuisance candidate. Ito ang mga kandidatong tatakbo lamang para maging panggulo sa eleksyon. Kadalasan ay ginagawa umano ito para mahati ang boto ng mga tunay na nais maupo sa pwesto. Doon sa nuisance candidacies, nasabi ko, yung nuisance candidate na i-disqualify mo ngayon, wala makakapigil sa kanya tumakbo hanggang sa may mag-offer sa kanya na mag-back out ka na lang at ako nang bahala. So dapat siyang pinaparusahan. Ang ating proposal, 500,000 fine or imprisonment. Tapos kung maiki at perpetual disqualification to hold public office. Babantayan na rin kung pasok ba sa kwalifikasyon ang mga magpipila ng Certificate of Candidacy. Kung dati, it is ministerial on our part to accept yung COC, ngayon, may specific instruction ng aming chairman at aming law department for us not to accept yung mga candidates na hindi registered voter at yung mga candidates na hindi akma sa edad o yung mga overage na tinatawag, specifically sa SK. 18 hanggang 24 years old sa araw ng eleksyon ang edad na tinatanggap para sa mga tatakbong SK officials. Tulad ng mga tatakbong barangay officials, kinakailangan ding residente sila ng naturang barangay ng kahit man lang 6 na buwan. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Sinusubukan ngayong solusyonan ng SK Federation ng Baguio City ang unti-unting pag-alis ng mga SK chairman sa mga barangay sa lungsod. Kawalan ng honorarium at ibang mga oportunidad na kikitang dahilan. Magbabalita Charles Limon. 13 mula sa 128 barangay sa lungsod ng Baguio ang walang nakaupong Sangguniang Kabataan Chairman. Ito ang lumabas sa datos ng Sangguniang Kabataan Federation ng lungsod. Yung age ng ating mga SK is yung working age. Nagta-transition from studying to working age na kasi yung SK officials natin. Magkano lang naman ang natatanggap nilang honoraria kada buwan? Hindi sapat para buhayin ng pamilya, lalo na kung breadwinner sila. So challenge pa rin yan, mananatiling hamon yan. Dahil dito, problemado ang federasyon at ang COMELEC kung paano ang kanilang gampanin sa barangay. Sa SK kasi, may isang SK chairman at 7 na SK kagawad.
So kailangan ng 4 to constitute quorum, di ba? Kasi majority of 8 is 4 plus 1, at least 5, di ba? So kung walang quorum, hindi makapag-transact ng business ang SK. So meaning useless ka kung mag-isa ka lang na SK chairman at wala kang kagawad. Isa sa mga barangay na dati walang SK chairman ang Barangay Session Governor Park Road. Nag-aaral kasi sa law ang kinukuha yung una, kaya concentrate niya muna dun sa pag-aaral niya. Wala namang yun lang. Yung mga ibang kagawad nag-resign din yung ibang kagawad. Kaya yung number 1 na kagawad, yun lang ang umupo na SK chairman. Aminado naman ang barangay na hirap ito sa tungkulin nito lalo na sa mga programa para sa kabataan. Sila na lang natira na ko. Wala rin quorum wala nang quorum Dahil sa nalalapit na barangay at SK election, nais ng SK Federation na mahubog muli ang mga bagong SK officials para sa mas produktibo at epektibong paglilingkod sa publiko. Ito ay sa pamamagitan ng Y-Build program. Dadaan sila sa 9 sessions ng preparation kasi gusto natin ready sila, capacitated sila bago pa lang sila umupo bilang SK officials. Tiwala naman ang COMELEC na mapapanindigan ng mga mahahalal na mga SK officials ang kanilang tungkulin sa bisa ng Republic Act 117681 o ang Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015. The city of Baguio, first class tayo na syudad, medyo malaki-laki ang honoraria niyan. But regardless of the amount of honoraria, mas magandang tignan yung eligibility benefit, no? Kasi hindi po yan matatawaran yung ibibigay ng batas na civil service eligibility sa mga barangay at SK officials natin. Kumpiyansa ang COMELEC na maraming kabataan ang tatakbo sa SK positions sa lungsod sa pagbubukas ng filing ng COC sa darating na Agosto. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Atin namang alamin ang ilan sa mga paraan sa tamang pagpapakain ng mga alagang baboy. Magbabalik sa report, Charles Limon. Bata pa lamang, katuwang na si Michael ng kanyang mga magulang sa pag-aalaga ng mga baboy. 4 months pa lang ako sir dito Pero yung kasama ko 1 year, mag-1 year na ngayong July. Kaya nang namasukan ito sa isang farm sa Pangasinan, nagamit nito ang kanyang kaalaman sa pag-aalaga ng baboy. Kabilang na riyan ang tamang pagpapakain sa mga ito. Doon mo rin kasi makukuha yung isang, kunyari, kailangan magtrabaho para makatulong sa aming pamilya. Kahit anong hirap, kakayanin. Fattening o yung mga baboy na kadalasang ibinebenta, mga biik at inahin ang klase ng baboy na kanyang inaalagaan. Bagay na kanyang tinututukan upang hindi mangamoy ang kulungan ng mga alaga. Para hindi na malinis at maayos sir yung mga kulungan nila, gano'n yung mga pinagigaan, pinagkakainan. Kailangan malinis at maayos. Bukod sa kalinisan, tinututukan rin niya ang tamang pagpapakain sa mga ito. Malaking epekto kasi ito sa tamang timbang ng mga alagang baboy. Siyempre gagaan ang timbang niyan. Pero kailangan wag masyado, basta yung normal lang, wag payat, wag masyadong mataba. Kasi pag mataba naman, isa sa kadahilan na maging stroke. Pero depende rin para pag mataba yung baboy mo, kailangan lagi ka may pagkain. May tubig. Dahil dito, mas nakakatipid at natitiyak ni Michael ang balanseng nutrisyon at kalusugan ng kanyang mga alagang baboy. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, bidding para sa pagsasaayos ng Carante Street sa Baguio City sisimulan na. Yan at iba pang mga balita, abangan! Sabi natin habis para sa healthy Pilipinas. Galaw, baka ma-stroke na.
Healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. To those of you interested to join our free art lessons, we will be doing it every Saturday, no? And it will be from 9 o'clock to 11:30. We will do it here. Gamitin mo yung galing mo sa art. So, join and be counted. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kasalukuyan pa ring nakatenggang isang inaayos na kalsada sa Baguio City. Bidding para sa pagtutuloy ng pagsasaayos, muling bubuksan. Ang update sa report. Caution tape muna ang inilagay ng ilang personnel ng POSD Baguio sa ilang parte ng isinasaayos na Carante Street. Ito ay para protektahan ang mga dumadaan sa posibleng panganib sa mga tila nakatiwangwang na butas sa kalsada at mga kanal. Kasalukuyan pa rin kasing nakatenga ang kalye na sinimulang isaayos Agosto noong nakaraang taon. Hirap sa pagdaan ng mga pedestrian, hirap din sa pagdaan ang mga sasakyan. Isang shared street ng mga pedestrian at motorista mula Carante Street hanggang Perfecto Street ang plinanong resulta ng naturang proyekto. Ang proyekto, isang kolaborasyon ng City and Development Office, City Engineering Office, City Buildings and Architecture Office at ng City Environment and Parks Management Office. Tumanggi naman muna silang magbigay ng komento sa rason ng pagkakatigil ng pagsasaayos. Pero sa Facebook post ng Baguio Public Information Office, isinaad na ginagawa ng City Engineering Office ang kanilang makakaya para masimulan ito sa lalong madaling panahon. Na-terminate raw December 13 noong nakaraang taon ang kontrata ng nanalong kontraktor ng proyekto at ng pamahalaang lungsod dahil sa ilang kakulangan sa napag-usapang resulta. Muli naman nilang bubuksan ang bidding para sa mga kontraktor na nais magtuloy ng naturang shared street. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, nagbubunyi ngayon ang lungsod ng Baguio matapos maiuwi ng SK Federation ng lungsod ang titulong Outstanding SK Council sa buong bansa sa katatapos na Sangguniang Kabataan Awards. Magbabalita Charles Limon. To receive also the plaque is Councilor Levy as the SK President. Pagiging malikhain at pagtutulungan, ito ang mga katangiang naiibaraw sa mga kabataan ng Baguio ayon sa Baguio City SK Federation. Proactive and forward-looking ang mga kabataan ng Baguio na hindi natin kailangan pilitin, hindi natin kailangan ipakomply, but they will do their thing. They will initiate, they will engage, and of course, they will also empower one another. Kaya't ang mga katangiang ito rin ang nagdala sa SK Federation para masungkit ang titulong Outstanding Sangguniang Kabataan Council sa buong bansa. Iginawad ito noong 12 ng Hunyo sa ika-4 na Philippine Sangguniang Kabataan Awards na ginanap sa Iloilo City. Patunay raw dito ang ilang programang alok ng federasyon sa mga kabataan. Our SKs are conducting mental health awareness, even counseling. They are all trained as peer facilitators na pwede silang mag-approach ng ating mga kapwa kabataan to give them tips and guidance on how to deal with their mental health issues. Aside from that is yung ating program sa HIV and AIDS. We have been conducting different programs for awareness and yung ating mga safe spaces caravan na ginagawa natin sa mga barangay. Ang lahat ng mga ito ay paraan upang mabago ang mga nakasanayang gawain at tungkulin ng SK. Kung mananatili tayo doon sa traditional way na how we see the SK as liga, as pageant, hindi tayo makakarating ng napuntahan natin ngayon outstanding award.
Kanina, nagpaabot ng pasasalamat ang pamalang lungsod sa SK Federation ng Baguio. Noong nakarang linggo lang, idinaos naman ng federasyon ang isang youth summit kung saan pinag-usapan ng mga SK officials at mga kabataan ang ilang issue na kinakaharap ng sektor gaya ng mental health, anti-smoking at good governance. Tiniyak naman ng federasyon na marami pang programa ang kanilang alok sa mga kabataan ng lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ano nga ba ang marital rape at mga batas na nagbabawal nito? Alamin yan sa Ikaw at ang Batas. Sa mag-asawa, ang nagkakaroon ng anak ay isa sa mga goals ng marriage. But ano ang remedy ng wife pag ayaw niyang mabuntis pero siya ay naging pregnant during the course of marriage? Under our family code, Article 1, marriage is a basic social institution. It's a special contract of permanent union between a man and a woman entered into in accordance with law for the establishment of conjugal and family life. In other words, it is the foundation of the family. And being a social institution, inviolable social institution, ang proteksyon ng ating state ay nandoon sa marriage. And it goes without saying that if there is a marriage, there must be children as a consequence of the marriage. So, ang purpose ng marriage dito sa ating bansa is also for procreation. And therefore, if a wife gets accidentally pregnant by the husband, then wala siyang legal remedy against the husband, except, of course, to carry on with the pregnancy. In fact, she could not even go to court kasi Rule 3, Section 4 of the Rules of Court states that the spouses cannot testify against each other. She can go to court, be the complainant, and then later on testify. And without the testimony of the complainant, madidismiss naman ang kaso. So actually, wala talagang remedy. Except, of course, if there is marital rape. Pag yung pregnancy resulted into because of force, intimidation, violence committed against the wife in order to impregnate her, then the wife can complain under the criminal aspect of marital rape. Susunod, pagtitinda ng kakaning binungay katuwang sa pag-unlad ng ilang kababaihan sa Bolinao, Pangasinan. Magsisisi, promise, sa milky ng batang 90s.
head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Katuwang naman sa pagunlad ng ilang kababaihan sa bayan ng Bolinao, Pangasinan ang pagtitinda ng kakaning binungay. Kung paano ito ginagawa at ipinagmamalaki sa bayan, alamin sa kwentong ito. Naging takbuhan na ni Roberto ang stall na ito tuwing siya'y may bisita. Dito niya binibili ang kakanin na kung tawagin ay binungay. Lagi lang minimerinda rito. Ang bisita namin sa mga bisita namin sa mag-anak. Ito ay lahanap-hanap. Isa sa mga gumagawa nito si Nanay Noemi na 2 dekada na ring nagtitinda. Minana niya pa raw ito sa kanyang mga ninuno. Ang start kasi nito sa mother ko talaga. Kumbaga, namana ko lang din siya kasi wala kami ng trabaho. Ang tuloy-tuloy ito kasi kahit pa paano, maganda naman yung income. Ang binungoy ay isang uri ng kakanin na gawa sa malagkit, nyog at coco jam. Ang pagluluto nito, umaabot sa 3 oras. Ang pagkain ito ay mula pa noong panahon ng mga Kastila. Kaya maituturing itong simbolo ng mayamang kasaysayan at kultura ng bayan ng Bolinao. Ayan, kapag may mga pananakop po yung mga Espanyol, ayan, kaya naisip ng mga ninuno natin dito sa Bolinao na gamitin ang kawayan dahil kapag kailangan na nilang tumakas at magtago sa mga mananakop, yun na yung gamit nila. Bukod sa mga residente, patok din ang binungay sa mga turista. Ang presyo nito naglalaro mula 35 pesos hanggang 150 pesos, depende sa klase at laki. Pagpundar na rin ako ng baka. Meron din ako kahit paano ng motor, bicycle, lupa. Si Noemi ay miyembro ng isang grupo ng mga kababaihang nagtitinda ng binungay sa Bolinao, Pangasinan, bagay na binabalik-balikan at ipinagmamalaki ng bayan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, pagtulong sa mga solo parents, PWDs at iba't iba pa ang advokasya ng isang grupo sa isang trail run for a cause na magaganap sa lungsod ng Baguio ngayong Hunyo. Ang kanilang kwento alamin kay Jason Andaya. Libangan ng mga arkitektong sina Ariel at Vernon ang trail running. Ito'y upang maalis ang stress at pagod sa pagtatrabaho. Napansin namin sa industry kasi namin, masyado kami nakafocus sa work, sa construction, diba, lagi kami nakaupo. Pero bakit meron mga kasama kami mga contractors at engineers na pagsasabay nila? Pero naisipan ng kanilang grupo na tumulong sa komunidad at isa sa mga naisip nila ang Trail Run for a Cause. It all started sa amin dati kasi nag-aaral kami dati sa SLU. Tapos graduate na kami, kailangan namin magkaroon ng apprenticeship. So, pag nag-apprentice, nakilala namin si Artme sa Ramdex na nag-o-offer siya, nagpa-practice siya ng architectural services at the same time, siya yung PRC CPD accredited dito sa Baguio. Tsaka nabuo din namin tong team namin kasi magkakaiba kami ng skill set. Kumbaga parang perfect ngayong yung parang setup namin kasi for example si Ariel, siya yung parang nasa front line namin tapos kami sa technical, din yung iba mga tumutulong din mga ganun. Dahil dito, mas napapabuti at napapalaganap pa nila ang healthy at active na lifestyle. Yes, hina-highlight kasi namin dyan, it is a community-centered event that is more about awareness. So, with the team, constructing a community of wellness. So, we have different industries we need to cater like mga athletes, mga solo parents, kaming mga design industries, construction, and other industries na meron pa dito sa Baguio. Para sa akin naman, parang part pa rin siya ngayon ng pagiging professionalism mo kasi doon mo minsan namimit yung client din at saka yung
yun, nagkakaroon ka ng mga projects dahil sa kanila. Magandang paraan din ito upang makabuo ng samot-saring koneksyon sa iba't ibang sektor ng lipunan. Bukas naman ang kanilang aktibidad sa iba pang mga profesional. Ang mga malilikom sa aktibidad ay ibibigay sa isang non-government organization na tumutulong sa mga solo parents, persons with disabilities, artists at mga LGBTQ. Nagpo-promote sila para sa fundraising nila sa livelihood. Tapos with the advocacy of finding your lost inspiration and new beginnings. Kaya yung name itself is Kulay Pag-asa. It can help reach new peoples or bring back your inspiration para ma-improve natin. Gaganapin ang trail run sa June 23 hanggang June 25 sa Baguio City. Jason Andaya para sa Luzon Headlines. Nako, sa panglato-lato na naman, alam nyo ba na sa probinsya ng Tarlac, nagpapagalingan ang mga bata sa paglalaro ng lato-lato? Tinutukan niya ni Gracie Rutao. Nauuso at muling gumagawa ng ingay ngayon ang larong lato-lato. Sa bahay, sa kalye at maging sa social media, patok ang mga video ng mga naglalaro nito. Pero sa Herona Tarlac, ni-level up pa ng LGU at ng isang sikat na Facebook community page ang paglalaro sa ginanap na lato-lato competition sa mga kabataan. Sa halos 100 sumali, 10 players ang nagharap-harap sa main event. 7 players pa ang natira hanggang sa 23-minute mark. Pero napilitan ng mga organizers na ipatigil ang laro nang umabot na sa 40 minutes ang laban. Po ma'am, kasi po yung ibang parents po nagwo-worry na po kasi po yung mga ibang bata po meron na pong pinagpapawisan, meron na pong namumutla na, at yung iba po halatang pagod na kaya lang po sa kagustuhan po nilang manalo, pinipilit po nilang ituloy. Kaya ang naging basihan ng panalo, ang contestants na nagpasa ng video ng pinakamatagal na paglalaro ng lato-lato. Yung lato-lato po kasi ma'am para lang po ma-promote yung hindi po gaanong paggamit ng mobile games or mga gadgets. So yung aim po namin doon is ma-promote pa rin po yung mga natural na laro. Tumanggap din naman ng cash prize ang 7 natirang players. Kung kinagiliwan nito sa Tarlac, puno naman ng pag-aalala ang isang magulang sa lungsod ng San Fernando, Pampanga. Aminado ang local artist na si Jojit na naging instant nostalgia ang larong lato-lato sa kanyang kabataan. Pero kumpara noong panahon daw niya, mas masakit laruin ang lato-lato ng mga kabataan ngayon. May adopted kids kasi kami. So, magpo 4 years old yon. Naiingit siya sa mga kapitbahay na mga kalaro niya. So, para hindi mag-iiyak, binilan namin siya, pero binabantayan namin kasi nakikita ko yung mga news at saka yung mga sa social media, yung mga nabubugbog, yung sa kakaganon nila, tinatamaan yung mukha, yung mata. Syempre aware ako sa baby namin. So binabantayan namin. Nung mag-attempt siya, medyo tinamaan siya sa shoulder. So binola-bola ko muna, kinuha ko, tinabi ko muna siya. Mismong siya rin ay sumubok sa paglalaro nito na kanyang ipinost din sa social media. Aray! Nahuwis mo! Ilang araw na ang nakalipas na maglaro siya pero bakas pa rin ang bugbog sa kanyang kamay. Nauna nang nagbabala sa publiko ang Food and Drug Administration sa pagbili ng mga unauthorized lato-lato dahil may potential hazards umano ito lalo't hindi dumaan sa proper authorization mula sa ahensya, kaya hindi tiyak ang kalidad at kaligtasan sa paggamit nito. Payo naman ni Jojit sa iba pang magulang, piliin ang mga laruang ipapagamit sa mga bata at mas maigi na bantayan at samahan sila sa paglalaro para maiwasan ang anumang aberya at disgrasya. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.